basta usapan, hindi lang basta babanat. Derechahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Narito ang inyong tagapagbalita, Idol Mark Espinosa! Idol, sa ating pong panayam ngayong umaga po na ito, pabati muna po natin po si TDC President and Chairman Sir Benjo Basas. Magandang umaga, Sir Benjo. Yes, Idol Mark. Good morning sa iyo. Good morning sa lahat po nating mga taga-subaybay. Apo, Sir Benjo, siguro nakarinig nyo na po ito pong latest podcast na pahayag po ng Pangulo regarding po dito sa K-12. Ano po bang stand dito ng TDC? Kasi for sure, ang isa pong concern dito, Sir Benjo, correct me if I'm wrong, ay yung kung ang desisyon po ng Pangulo ay hindi po amyendan at tuluyang i-abolish, saan po pupulutin po itong mga nagtuturo sa K-12? Yes, ever since naman kami naman ay nagbabanggit ng the same sentiment, the same observation and the same assessment as what the President expressed itong mga nakaraan Kaya agree naman tayo na meron talaga malaking pagkukulang doon sa implementation itong senior high school program under the K-12 Kaya pero hindi pa pwede na yung presidente natin magsisentimento lang o madidismaya lang o mag-express lang na kanyang assessment that senior high school program is a failure. Diba? Dapat gumawa siya ng paraan. Yung dahil siyang pinakamakapangyarihan sa ating bansa kaya dapat talaga ayusin na po ito at pondohan primarily ang issue naman kasi talaga natin sa K-12 at sa kabuuan ng ating sistema ng edukasyon ay yung hindi pagbibigay ng sapat na pondo with funding to implement the program and all its components ang dami kasi yan hindi lang naman yan kagaya ng junior high school na grade 7 to 10 tapos okay na. Pero hindi dahil itong K-12 medyo specialized ito kailangan ito sigurado na natutugunan natin in terms of yung teacher yung readiness ng teacher, yung capability niya, yung training niya. Yan po yun, Padalawa, yung mga facilities. Mainly, marami pa, pero yun yung dalawa, diba? Halimbawa, dito sa, lalo na dito sa issue ng textbook, ng PBL. Ang laking issue yan. Kasi hindi ka naman pwedeng magturo, nung specialized, na skills, diba? Halimbawa, parang test na nga ito Yun nga yun, in fact, minsan, kailangan pag-isipan natin ano ba talaga sa DepEd ba talaga o sa TESDA, di ba? Kasi halimbawa po yung I could not think of any dami naman yan dami nating mga technical vocational courses na itinuturo natin sa DepEd pero hindi naman talaga prepared yung ating mga paaralan. Opo. Sir Benjo, ano po ba ang currently na napag-uusapan po o parang bukang bibig po ng ating pong Secretary Sonny Angara regarding po sa issue po na ito? And for sure, ito po yung makakarating at pwedeng maging advice para po sa Pangulo sa magiging desisyon niya po dito sa K-12. Well, ang huli kong narinig sa ating Secretary, of course, maliban doon sa inihanda at nakahanda na nga na mga plano like for example itong strengthened K-12 senior high school curriculum. Diba? Nakahanda na yan may kaunting pagbabago tayong ginawa po diyan aside from that ang statement ng ating secretary syempre it's up to Congress kung may gusto silang gawin dahil batas itong senior 12 senior high school program is mandated by law, nitong K-12 law nga, So, it is only Congress that has the power to amend the policy, at syempre ang DepEd naman ay susunod,
kung anong gagawin. And right now, meron tayong, sa House, may ipinasa na, no, na amendment ng K-12 program, no, itong Education Pathways Act, no, na medyo somewhat magiging optional, no, yung senior high school, or merong chance yung mga bata, no, na magdiretso sa college, no, after finishing grade 10, diba? Yun yung isa. Dito naman sa Senate, ito naging maugong, no, yung panukala ni Senator Jingo Estrada na alisin yung grades 11 and 12, no, as plain as that, no. Alisin yung grades 11 and 12 sa ating system. Apo. Sir Benjo, kamustahin ko lang po. Ewan ko kung may update po kayo dito. Yung pong kamakailan po na pronouncement po ng palasyo na kakausapin at re-revisahin po ito pong guidelines ng civil service para po ma-qualify ito pong mga graduate po natin po ng K-12 na ma-employ kahit na job order po dito po sa mga LGU at mga ilang agencies po ng gobyerno. Pero tama po ba yung notion ng mga magulang at ilang pong mga kababayan po natin na talagang sa unang kanilang paniniwala dito, kapag nakapagtapos ka na ng K-12, pwede ka nang ma-employ? Hindi naman yan talaga, no, kailanman naging totoo, 'di ba? Kasi right now, no, nung mga unang batches ka ng senior high school graduates natin, talagang struggling, no? Hindi talaga nakakuha ng trabaho kahit pa yung kanilang tinapos na program sa senior high school ay kumbaga supposedly job ready. No, of course I'm talking about TechVoc, 'di ba? Technical vocational and livelihood, no, skills, no, or strand, no, dito po, no, sa ating senior high school, di ba? Tapos mas lalo pa kung academic yan, di ba? Dahil the reality is kahit college graduate ka, di ba, may hirapan ka para kuha ng trabaho sa Pilipinas, no? Mahirap yan, no? Yun yung ating mga observations po dyan, no? At as to the civil service, no, pwede naman kasi ang age of employability is 18. So, gumagraduate yung mga bata ng senior high school, 18. No? So, yung job order, no, I would say, no, job order or contract of service, no, naman, no, yung mode ng pagpasok ng ating mga senior high school graduates, pwede. No, in fact, pwede rin naman yan, kahit ngayon, no, pwede rin naman po yan, ano po, no, so, depende naman yan dun sa magiging position at sa magiging function, ano, ng isang aplikante, no? Okay. But siguro baka ang gusto ng Pangulo mas liberal, no, na policy, no, and of course we have to welcome that, syempre. Apo, Sir Benjo, siguro ano po ba ang currently status po natin, kasi they keep on comparing ang Pilipinas po sa ibang mga bansa po tulad dito sa Southeast Asia na tayo po uhuli na po tayo sa mga ganitong klase po ng mga educational reform and program. At ano po ba paniniwala ng inyong samahan sa TDC? Asa na po bang estado ng Pilipinas when it comes into the educational aspect po? Well, titignan kasi natin yan, no, Idol Mark, doon sa iba't ibang mga panukat, no. Doon natin siya titignan, no. At of course data-driven naman yan, no. Yung assessment naman po natin, no. Ito naman ay nanggagaling sa mga statistics, no, in comparison, no, with other Southeast Asian neighbors, no. So, alam mo, nagsimula ang Southeast Asia, ito tayo, no, yung Mapilindo una, di ba? And then eventually sumulpot from Malaysia yung Singapore, di ba? And then the closest doon sa mainland Southeast Asia, Thailand, di ba? So, yan, no. So, ibig sabihin yan, no, and Vietnam, of course, no. Yung 6 na bansang binanggit ko na yan, tayo ang pinakahuli dyan. Diba? Ibig sabihin, ano yung ating medyo ahead tayo, no? Myanmar, Cambodia, Laos, and of course Timor-Leste, diba? Pero itong binanggit ko na unang 6, no? Of course, we have to exclude itong Singapore, diba? Dahil una-una, population-wise, mas maliit ang Singapore sa atin. Pero sobrang yaman ng Singapore. Yes. Diba? Tinatalo pa ng Singapore yung iba, no, ng mga Western countries, diba? Correct. So dito na lamang tayo sa 5, diba?
pinakamalapit sa atin, ano, sa karakter, sa population, sa yaman, yung Vietnam. Pero ang Vietnam ay pumapangalawa sa Singapore. Diba? At pag tinanong natin yung ambassador ng Vietnam, minsan nagbiro yata doon sa ating EDCOM Deputy EDCOM Executive Director kay Carol Marquis, kay Dr. Carol Marquis. Ano sabi? What's the secret of Japanese education? Vietnamese education? Ang sagot ba naman ng ambassador, ng Minister of Education ng Vietnam, ang secret ay Filipino teachers. Because they have so many Filipino teachers in Vietnam. Diba, ang ibig sabihin nito, magagaling yung mga teacher natin. At yung mga teacher natin sa Pilipinas ay kaya niyang i-boost yung isang Vietnamese o yung education sector o system ng isang bansa beyond Philippines. Anong ibig sabihin lang nito? Well, it may be an exaggeration, maybe a joke perhaps, di ba? Pero may hinuhugutan yan. Kahit kalahati lang, ng totoo doon sa sinabi ng minister na tinutukoy natin. Diba? Napakalaking issue niyan. So, kaya sa tingin namin, dapat tutukan talaga. Ito, this is, always, as always, sa amin sa TDC, ito yung aming sinasabi lagi. Tutukan natin yung ating mga teacher. Everything follows. Yeah. Everything follows. This is part of the basic needs of our education system. Of course, given yung classroom, given yung mga libro, di ba? Pero ang problema natin, yung problema ng bansa, ng ating system, di ba? Paano makapagpatayo ng classroom, yung libro ay hindi naman natin natutupad, yung curriculum, lagi natin ginagalaw dahil yung curriculum, parang napaka-fluid ng curriculum natin. Taon-taon halos may pagbabago, di ba? So, hindi natin tinitignan yung teacher, masaya ba yung the teacher welfare. na nagtuturo? Yes, exactly, nakakasweldo ba siya ng maayos, nabubuhay niya ba ng maayos ang pamilya niya, hindi niya ba iniisip yung pambayad niya ng mga bills, ng kuryente, ng tubig, ng internet, everything. Pero, So, Sir Benjo, 'di ba? Ako mag-agree lang ako doon sa sinabi ninyo kasi even kahit na hindi ambassador ng ibang bansa ang nagsasalita, mismo mga kababayan po natin, they are testifying kung gaano pinapahalagan hindi lang ng Vietnam, even Thailand for example. Itong mga teachers po, biruin mo yung libre ang allowance, libre ang transportation, ang board and lodging nila, kapag ililipat sila ng mga district school, talagang parang hero ang welcome dito sa mga teacher na ito. The mere fact na sila po ay foreign teacher na nanggagaling dito sa Pilipinas. Yeah, exactly, Yun nga po, pag tinignan natin, yung sa ngayon, pag tinignan natin yung Southeast Asia, daming dati, syempre, of course, hanggang ngayon naman, yung OFW phenomenon, talagang matindi yan, Pero yung OFW natin, concentrated yan minsan sa Europe, sa Middle East, di ba? Pero yung ating mga teacher nandito, sa Southeast Asia at sa US, nasa Vietnam, nasa Singapore, nandyan po sa Thailand, yung binanggit po ninyo, and of course sa US, New Zealand, Japan. So, ibig sabihin, these are countries na talagang mataas yung pagpapahalaga sa edukasyon, alam natin, na hindi nawawala, doon sa pinakamataas na priority nila yung kanilang edukasyon. And yet, they trust our teachers. They trust our teachers, But our government does not. Yun yung isang problema ho natin dito. At yun yung pinakamalaki talaga siguro. Perhaps, pag pinag-usapan natin. Diba? Okay, maraming salamat po Sir Benjo for taking our call ngayong napakaaga at maraming salamat. Mabuhay po ang TDC. Yes, Idol Mark. Maraming salamat. Kararating ko lang rin sa school pero hindi pa naman tayo late. Mamaya pa naman ang klasiko. Thank you very much salamat, po. salamat. Sir Benjo Bases po ang chairman ng Teachers Dignity Coalition.